Lunes hanggang Sabado, puro na lang trabaho. At pagsapit ng Linggo, kailangan may negosyo, maghanap na racket. At bakit? Parang laging may laman ng aking wallet. Ang pangit ng laging nakasabit. Bitin sa hangin ang bukas pag walang makain. Wag na akong tanungin kung may bigas pang isasaing. Sakit na isipin, taas na ng bilihin. Pilitin mong abutin, kita mo, makakaraos din. Oh yeah, oh yeah. Nung una, inyo pa kayang naaalala, sa hahe-ho meron akong ibinibenta. Special offer die, shampoo die, may libre kayo